kadaghan. Nagarami ordinance pukorido nga dingdingwain. Punto di jayain. Nom ti karayan. Grabe iti numot ken collaboration kin ni Committee ti Agriculture. So nga napanunutan ordinance Na probansa ti que approve sa mate hearing da pala day jay ayon ti approval tar ko nga iti lugar pagi bilang tayo nga lumukoy tayo na practice tinansa Republic Act non-medical solid waste in adapt iti kasta barangay tayo kasta law tayo tinansa at di suporme dita ada pen para PBOs, 270 ket isang pet ni Alma in the ulwan mark dagiti kipas junior agad in the ulwan junior iti homecoming session dagiti lima ka ikalukot Southeast Asia Games iti sa Jay Bangkok pasat ti ipan padagay ti sini pa number from the first level stake broad into for a growing Filipino age side and emerging potential out because since Asia delivered not the most wins story po natin mga tribe. We regard with
of Pilipinas Alas Pilipinas Women's Beach Ball, Argilas West Chino Sea, and all here in the Community President Awa sa Pilipino anang medalya agaro pesos nang yawi vermidal 60 pesos gives 27 ang medalya itinaiyawi at ng pagilian at ang pasilidad kinsup dagit ang pag-angat ng kalidad ng sports natin at mas pinatata bigado. Ginagawa natin ang lahat ng mga kabataan higit sa pakilala sa mga suportang kung bigyan ito ay yung pagkatao ang ng maglugan harap ng mga almakar Iti duang alda masyan GH akan kiti pa na kay bayad masangkir ti syudad ti Pulo ni Mayor Son. Intay mo Nico Don Seats Nipo Olonga po General Hospital Association of Nurses and Alumni Incorporated na share mga station iti Candon City may nagpa-share iti yes muna iti upcoming marag and that is the and at least they think they are na iti kalik baliwan one pando object in making the trouble purpose is so many things for retirees to those who are abroad to Candon to pension fund and from it will have Per sir, well, President Association ti Batch 70 TO as progreso amo abaya ket donyan Listen, I'm the progress of Candon. How it
Music Foundation. Set Ang wow! Yes, every may wanted Now what Salida. Iwaya. Yeah. Mapadak kanan si panakan makirig tulong mana yal in para i during city up kandung naitanto to kas president po des sik do Bilang isang bago
sa atesis ko ayo sa isa hikain paunlad ng Impix so po ito na Dagitan dito na ibang oras